Okay boss, so naghahanap ka ng sound test itong ating MT8 na pipe para sa ating Mini Sporty na naka 59 black. Pero stock pa ang carb. Tapos ito guys ay yung ating MT8 pipe ay wala pa tayong napapabago. Balak pa lang natin ito ipakalkal. Pero anyway guys, ayan.